Ang isa doon sa mga tinitig na ngayon posibleng mangyari dito sa Magnolia Chicken Templados ay maitrade na itong si Rome de La Rosa at baka ang maging kapalit niyan ay si Joshua Monson nitong Northport Batang Pier. Kung sakaling mangyari yung trade na yan, ito ay pwedeng maging straight up. Ibig sabihin hindi na kailangan magdagdag ng mga draft picks ng kahit sino pa man ng Northport o nito man Magnolia dahil kung value pag-uusapan halos pareho lang itong si De La Rosa at itong si Joshua Monzon. Kung mangyari yung trade na yan, ipagpapalit ng Magnolia yung kanilang isa sa mga top defensive players para sa isa doon sa mga top offensive players ngayon dito sa Liga. Alam natin na itong si Monzon number one pick yan pero medyo natagal ang bago niya nakita o nakuha yung kanyang tinatawag na rhythm pero ngayon maganda na nilalaro para dito sa Northport Patang Pierre. Samantarang ito namang si Del Rosa ay matagal na yung stalwart ito si Coach Chito Victolero dito sa kanyang line-up. Siyempre, medyo mapigat din kung mawawala si De La Rosa, pero kung makukuha nila si Munson, magkakaroon sila ng isang additional scorer. Habang wala pa to si Arvin Tolentino, kung makuha rin nila yan, matindi na may Monzon o Tolentino ka dito sa Magnolia. Ngayon, kung mangyayari ma-trade naman to si De La Rosa, kinakalang kumuha ng mga defensive players din itong si Coach Victolero, para naman yung trademark na depensa ng Magnolia ay hindi mawawala. Kaya yan ang abangan natin dito sa Magnolia, ang pagkuha nila kay Joshua Monson. Patuloy ang pagbalasan ng mga players dito sa Enlex Road Warriors at ang isang nakikita nating posibilidad dyan ay itong si Alin Maliksi ay dyan na mapunta. Samantala naman, itibang player players ang makukuha itong Meralco Bolts. Alam natin na si Maliksi matagal na yan dito sa Meralco at kinonsideran na isa doon sa mga top players ng kanilang rotation. Pero syempre, alam natin na ang Meralco kinakailangan din ng pagbabago ngayon dahil mukhang gusto talaga nila na magbago na o i-revamp yung lineup para magkaroon na talaga ng chance na manalo ng kampiyonato at ang isang sinyalis dyan ay kapag na-trade itong si Chris Newsom kapag nawala na si Newsom baka magkaroon niyan tinatawag na domino effect kung saan yung ibang players pa rin ng Meralco na matagal na nasa lineup katulad nila Malik, si sila Bong Quinto, Raymond Almasan ay mga matrade na rin pero malamang itong si Maliksi kung matitrade yan sa NLEX mapupunta dahil nangangailangan ng scorer ngayon itong kupanan ni Coach Frankie Ling para mapanatili yung kanilang magandang nilalaro. Siyempre dahil sister team siya hindi po pwedeng derechahan na mapunta itong si Maliksi dito sa NLEX kaya asahan natin na itong Blackwater masasama sa trade na yan. Hindi pa maliwanag kung sino magiging kapalit dito sa Meralco Boats pero malamang itong si Anthony Semerad o baka ibang players depende yan sa magiging takbo ng laro nitong Meralco tito sa ongoing na Philippine Cup. Dahil kapag nalaglag ng mga Meralco, revamp yan sigurado.